3,000, 4,000, iyon na pa. Ano kulang man 1,000? Ha? Asa bang 1,000 ani, Ricardo? Inani, ang sintos ako gipalit bibir. Kanya, ang 800 ako gatag subay kay Loy ko. Kay Wagyo isinina, matunugaran niya. Achacha! Achachi! Achachi! This is the official overall #1 radio station in Davao City. Davao City. 101.1. 101.1. MOR. Achachi! Member KBP. Achachi! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Achachi! Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa. Kapakiyasan sa gugma. Mingtulo mga luha. Kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapnon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Sa mga tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Akin. Good morning to you, Dolanday, and this is especially to all the listeners of your program, Stagnant of Your Life. Itago na naman sa pangalang Clarissa. Just call me Clarissa. Taga-Bunawan ng Dakbayan sa Davao. From Bunawan, Davao City. Di mo sa may Budbud, Bunawan.
I'm here in, Budi. Budi, Bunawan, Davao City. Bud. Ganito nagtrabaho ko og opisina, apan karon wala na. Before I work in the office, but now I'm not. Kaya di na mo sugot ang akong bana nga si Jomel. Because my husband is, he has the allegation of consideration is nothing. No, Jomel said, no, stop work in the office. Modong niyon na kong trabaho nagatiman sa mong usa ka buok anak. That's why I stopped working. Yes, I comfort my child, one child. Maski sana kong hangyo si Jomel, di gid siya masugot. Na mo trabaho ko pagbalik. Everything I do it for you. Kay kaya na ko na niyang buhion ang among pamilya. Yes, my husband said, "Bawaw, come on, my little master." Ang dito na nagsugod ang gapnod sa kong ginabuhi. And this is the story of the Stagna of my life. O ginini, ang naitabo. And this is what happened. Mga pisata, pang. Ewan siya, piyong niya pang, uy. Tulugon ba kayo? Sige, ako po kayo katulugon ganit po ko. Wala ta matulog, mag-istoryahan na isa ta, ha? Tara. Matulog, balik. Sina? Nabugbog sa diya. Bulbog nga, wala tubig. Wala patay ang tubig diri. Nga pang alas 12 na mo balik. Sa mga patay ang tubig o naipatay sa tubig? Dili, kanang mapaong ba, run out ba? Bata, o pa? Natuog palagi, pang kanang nakoy isulti ni mo pang ba? Samtang nagtimda ko kape ha? Unsa na? Mabalik kong trabaho pang bi? Unsa? Mabalik trabaho kay... Gusto ka sa putol ko buntag sa'yo? Ayaw lagi ko ganana, lagi nga. Nung sa puton magkagbuntag sa'yo nga, igura mo kanisulti si Muha nga kaning mutarbaho ko. Hindi ka nga, di ko gusto Ano di ko magtrabaho mutarbaho ko di, ay, lain mo ko kayo na ako sa balay pag, maboring ko din, sige ko, talon ko naman silingan daw, sigduag tong it, sigduag baraha, magsichismis. Bantayan din mong bata niya eh. Kuhan pa man ka diya. Bantay ka kag bata mo, ganing wati kag ipatrabaho para matiman mo ng bata. Aron na yung giya na siya, girikanan, ako na bahala manarbaho. No, sa mangga. Kabalo ba, jug ka nga. Astilan. Kabalo jug ka Ayaw ko nga. ba akong buntag ba? Pang, ay, pa na nagukupang. Ayaw lagi ko ba akong buntag lagi? Pang, sige na, pang bang. Ipanglamba ka na. Sige, saman. Ay, Lagi ko masugot. Ay, bang, masinagod pang kasama man ako naman, sige ako, pundo Wala diri. kasi mo bantayan ng bata. Ipabantayan na to na lang silingan na to diagod, ang silduhan lang na to. Sige bantayan. Bugita. Bulakaw man na, magkuhan pa man na. Sige na pangulikta. Kisa ba bantayan mo? Mang dagan man diya, bang, di lang mo talaga yung naumang. Di, lagi
lagi ko musugot kay kung ibilin-bilin mo na itong mga silingan. Biyaan niya mo na itong bata kay alam, uban-ubano na nila magsige palasto. Ha? Tinudanay na ni. Hindi mo minaw sa mga, ha? Kalawag isapot ang putang sa'yo ba lang? Ayaw paging anak ba? Gubaon. Kataanan. Wala katawa, bang. Dili, so kataanan ako misulti. Dili, bang, hindi na bang. Okay, babunggang ng tepi. Kataanan ako misulti, ha? Kataanan. Dili, Lagi ko musugot kay bilin-bilin naman na bata. Nasaawa na ko nila, pag bigla na ba inatanggal mo sa kwasi, di man na ko nila mo trabaho ko. Ay mo sildo. Ako, naningkamot ko sa opisina, bisag dito na kong posisyon, pero basta na ako'y mahatag si mong sweldo, na ipanggatag sa tong anak. Hindi ka masugot. Gamay pa kayo ng anak na tuloy, kay biyaan-biyaan mo, nanong ka? Pamantay na kasi sa silingan gani. Lagi ko, kay biyaan na magpalasto na, biyaan na nila. Hindi na kayo, kasi yung amiga na lang ako, ibilin lang ko siyang amiga. Salamat na sila nawa, para sila nadakpan. Ibilin na lang ako niya siyang amiga di ay. Dili, lagi ko musugot. Ito di mo bang, oy, saan mo na ako ni pagpangwarta? Di mo siya kumakuan anyo eh? Basta, damo na na ito istoryahan eh, kapila na tagagingnan, nga di ko musugot. Ngayon mo nang biyaan ng bata. Sige, dili makali, dili na god. Buka niyo, saan mo na ako ni pagaw, di mo pangwarta. Ito man na ng bata na naghilak na. Dili ka. Di, lagi ko. Sige, dili. Ano na nakasimple? Mukha ni. Ipalay ko photocopy. Pwede ka ba? Automatic. Natungog naman ka na sa photocopy machine. Kabalot ka nga, wala tayo kung ipabot yung sugo ni mo. Ayan ang trabaho niyo, photocopy lang. Masasa ako. Stapler lang. Lagi. Sama na yan. Boss. Ama, katong ubang papeles ito, hipusa to, ha? Okay, boss, areglado. Isa pa daw, katong sa pagposto na ko, katong mga basura sa liya. Sir Leon, good morning, sir. Ay, good morning, mabuhay kayong lahat, mabuhay ka lahat. Manunglo man eh, ano mong mamatay? Mabuhay. Ay, kumusta naman mo dali? Boss, okay na, boss. May biliban ka na mo nga mo, boss ba kayo? Down to earth kayo ka, boss. May lain pa ba? Ako nga, nag-text po ko lang ako ang secretary nga si Julie. Kahong gustaas kaya daw ko na may kliyente, ha? Sige, boss. Boss, katuloy mong ipabuhat sa kuwaho, man, ha? Sabit ako niya. Maglagot ba ako ni Mosay kay mo file kag resignation 110, 100 because kung tubangan ko kasabot sa mo ang agi. Sige, next. Amo, Lex. Saan si Leon na yung libog na kuhanin niya balik-balik na yung slacks ba? Wala na napermindi yung slacks. Lingaw ko na yung pulong, magkaabag ba? Nakata na yung pulong, magkaabag. Laing yung istorya. Boss kay, istorya niya boss kay Marag. Hey! Bay, kita mo Sir Leon, bay? Ano? Naman na gano'n? Nasa? No! Atos taas na kami po na. Magparilag ka no? Sige, bay. Wala ka ninyo, bay. Boss. Sige. Noon sa mana, naman nagima mo na yung baga na, bay. Ayaw, boss. Takawa. Uy, ang sumanin mo dala, winning mo. Naman na yung noodles. Namuha na po ka dito sa tungkuano. Naman ginay ko ano? Budiga, no? Aksara. Pintahan na niyo. Boss, lain na ninyo, boss. Ano mo, boss? Dali po ko din no? Pangupas yung plato na ba? May daning...
Tawag ano ni Kuan Bus ni Bus Leon Bus kay istorya ng tabo ng yung biguti siyang Kuan mga bil ba? Kita ni Rosie? Kisa. Si Rosie, bakit ang Rosie? Nada pa dulong ay. Nag-text siguro si mong Kuan nag-text si mong cellphone siguro boss. Mura mo nagtingog si mong sa record na ni mo record at yun mo si mong asawa. Siya may nag-record na ni. Imoon yun ang ringtone ako daw para hindi ako kalimot niya. Ang asawa. Uy! Hi, Rosie. Hi, kumusta? Okay lang ikaw. Jokes lang ang sasukits. Uy! Ganang, asa ba kayo? Oh, siya din. Wala ka lingawan niya? Mag-overtime lagi ko. Ay! Overtime mo ba ako? Ano ba? Dapat na kibikil-bikil mo ako ko anong computer sa ko ang bikas pa kay walang kayo wili. Hinay kag internet. Sige, tabangan ta ka na yung computer niya. Sige. I-check na to na niya. I-check, abantay ka. I-check mo ko ha. Ha? I-check ang computer ba? Lagi. Sa man imong monitor. No, wala lang tawa niya. Lakaw siguro ang tawa ni ba? Dapat alis na rin bago monitor ka ng flat screen na kay katupa man yung Ninja Turtle imong monitor daw. Mukha ni. Naulian basta dukdukon. Parehan mo sa mga computer. Salamat tayo ba? Dukduk ka lang ng kilid ani kay tanduguno na magudi pero kung ma-requestan ninyo na lista ninyo ng bago. Sige lang, submit ko dito pa-requestan ko rin bago yung Andre mo. Antay ka nga magpaabot yung ko. Katong kuwan ha, katong Nilo. Nilobi, katong Nilobi ba? Mel. Sige, Jumel ha. Mel, dapat ako tayo ni Mel. Kasi ini na, ayuhon sa natin yung computer. I-restart sa natin yung song na yung May video ko makikag-legs. Kinaga ko si mong legs pa kay sulit ka ayo. Ikaw ba, ingin ba hikat? Gilukan ko ba? Kaya pa na mabugdon, grabe kayo ni mabugdon pa. Parang ugats malitig ang ilubin-lubin. Ikaw ba? Dahil lang kayo, ayaw ba niya mong buko yung wala mo nagbagon? Paano ako si Bagon? Hindi, maragok ni iba ba, no? Tulid kayo. Ako ba? Ikaw ba? Saan ba tawahan na to? 4-12 naman lang ako ni Uli. Ang anak ba, nangita na niya ba kasi gilak ba? Tawakan ako din. Ano yan ako siya? Idaya na ako. Ano yan? Asterisk 911. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Hindi mo ginakunta. Kasi ko alam mo, boss yung signal pero parang tawag ka. Tawakan na lang ako. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Saan man ako may pagbuan na nga? Kanina kasi yung tawanan pa. Pantay juga. Isa na lang yun. Kita ko, Che. Mel, Mel. Jumel. Hindi lang. Saan na? Ano ba sa kayo? Anong pala kong lawas? Masih na kaya ba? Ha? Ano ka ba? Kasi Paliw niya
ka itong akong kanhing na naihabak ko. Nasangit pa ko tuloy. Gusto na ako. Tarong na ako. Ano yung mga ihabak? You want this? You want this? Ayun, lagi ba? Let me baby one more time. Come on. Jomel. Akong ilong ko. Ayun ba? Jomel. Ang dapon ko ni... Okay, ayun, dapat akong proven. Ayun. Ano po daw? Agay akong batikon. Agay akong batikon. Ayaw ba? Buli lang batikon ba? Buli akong batikon. Tinawad ko ni para magawa sa abdo. Tanaw ko ni gawas ng atay, ana. Jomel. Maya kayo ni ulit ka. Asa na orasa? Alas 6 na, alas 6 na kape. Alas 6 na kape. Dali ko, ilis ko. Nasuti ko balik. Usa mulakaw dayon ka, maura pa pagabot nimo. Kayo ni uli gabi eh. Bukadlo ka wa ka ni uli dire. Tanaw na matawa ko'y tulog. Unya ko kay tulog. Pila ra pag-text, uli ba ka makontak? Lubat ko, wala ko ka na Lupat charger. pala kay charger. Ayaw ko ka na agod, ayaw ko ka na nagpag-istorya, Jomel. Ha? Lubat gani. Ang ulo ni mo, kakapihin ka na ng ulo ni mo. Ha? Ay ko ka na Ayaw ko pa sa puta buntag sa'yo, ha? Ikaw pa yung giligana mo sapot, nga ikaw pa yung sa'yo, ay dugay ka niya uli, ha? Ging na nga nag-overtime ko. Nag-overtime ka na rin pagtawag din rin, pagtawag din ka. Ha? Ha? Malkate kag buhok ko? Napay mong dali, apit na lang kumuta. Nag-overtime lagi ko sa mukha, gini mo, eh. Ayaw ko kayo na nag-overtime ka? Oo, putang to nag-overtime ka. Di lang naman kaka-text nga. Nag-overtime eh. Wala lagi. Ha? Lubat. Ayaw ko ka na pag-istorya. Ikaw na sa nag-overtime? Ikaw na sa? Nag-overtime lagi ko. Ikaw na ba sa nag-overtime? Basta nag-overtime ko. Ay, ikaw na pag-istorya. Sige, nag-overtime mga kam. Bantay lang ka sa kuha. Ha? Bato na ko. Ay, nasin samok-samok na. Ay, Sige, layas. ito pa rin bata. Layas ito, layas. Ha? Ako pa palayaso ni mo. Ha? Balik na siya Sa trabaho. dito kwarta dali. Ano, muy boy ka? Sige lang, makakita ko kwarta, bantay ka sa kuha. Ha? Kung trabaho bin ako, di mo ka mo trabaho. Diyan. Ha? Kung trabaho bin ako, di ka mo trabaho. Basta Basta. karon, muy boy ka. Bahala ka na Ha? dahil. Kasabok pa rin mo. Sundan mo ni bahala. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Dime lo que bailas. Jomel, tarong nga, Jomel pa! Mautay na ninyong ginabuhat, ha? Ito, magwala ko kakita. Nagamit din nga ako ang basoka nga babulgam gipapilit diri lang bungbong. Kita kayo diri sa tibi-tibi. Jomel, you want this, Jomel? Jomel! Pagkalamig na lagi siya mong adobo. Jomel! Bunali ko ng imong tortas talong, Jomel! Isa ta to ni tequila. Ano yan?
Hala. Bantog rin ni Biyanan ni bisa kung saan ako kundi giganahans ko ha. Ganahanay ka na. Bantay lang ka. Akong bala din eh. Ay, nasa sulod, ma'am. Ay, yun na pa. Sir Tolex. Hey! Masir na lang ko. Basag litera rin. Hey, Jigs! Ay, nakita ko dyan sa Jobelo. Ala, Jigs. Ang pinsa ka dito, ma'am? Wa ka kailan ako, ha? Wa kaya... Pinsa mo tayo ka, ma'am? Ako ang asawa ni Jomel. Ha? Sa ilo, alam ko, ma'am? Pasaylo, ha? Asan siya? Ipagawas niyo sa gigri, mag-wild ko dire. Wala niyo uli-uli sa balay pa. Ma'am, dali, ma'am. Pakita niyo ma'am, now showing. Asa ba na? Bisig ko lang, bastos na, ha? Ma'am, basta. Live ni, live. Ayok sa bakit. Pagkalami sa mga dobo. O, tumaba ng tequila. Hindi mo nagibibiron ang tequila, eh. Jomel bantog kredi iwa kani uli na aday kay laing papaan dari abri na yung ko. Hindi na mag-meeting ko. Nang meeting? Kisa ka ng babae? Unya, o sa may mga itubag, pabuang-buang na yun. O manay na yung matagasapan mga babang-buang katawa. Katawa niya, pangita ko si Basilio, si Crispin, sa bato. Katong presidente sa South America, pangita ito. Ay, pagsapa. Nainuno sa punso dali. Delikado ta. Ang mga kapon na hindi mo alhin na dali. Kau pa yung mga tikbalang huwag ng mga... Mga unsa, sige. Mga kapre, mga unsa pa, mga sigbin, unsa pa. Ayaw. Mudo lang kapre sa kuha. Ay, ikaw kapre, kahit. Mauna. Magmasakpan, magbabambuang na yan. Mauna. Abat ka. Ma'am, abat ko na ka, ma'am. Abat jay ko, Agay. Abat ko? Nagkamulitsing ko rin ang naong ni mong tawhanap ka. Pag-lisingan na ito ni Diri, kitawan. Pag-lisingan na ito, kitawan. Siguro layo na naman yung istorya. Hindi mo naman. Ha? Sakit. Ha? Pakiring-kiring na yun, nagigipatol ka, anak. Nasanibat ko. Ayaw kong sanibin. Okay. Tara, Jigs. Iato na lang ko nito, Chip Jigs. Remember that piano so alive.